Hi guys, welcome to our first vlog. So, I'm Rusty and I'm Bella. and this is our first vlog. Just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, It'll be. it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, it'll be. Baby, if it's meant to be. So gagawa kami ng fried chicken skin. Diba? And gagamit kami ng air fryer. So, imimix nyo lang yung harina, chicken skin, tapos, ayan, halu-haluin nyo lang nang may kasamang pagmamahal. Lamas. Ano sa palagay mo? Tama na? O Okay dagdagan na pa? yan. Okay. Para mabilis maluto. Okay. So, ayan na. I-ano mo siya. Yan. Tapos Ito, ilalagay na ibubudbud ka na natin rin dito. siya. Ito. Ito. Oh, kasya pa ba? Oo naman. Ayaw niya daw ng... Ayaw niya. Ayaw mo talaga magpakita. Tapos ito si Ate Lynn, busy ka kanood. Say hi ate, nagbablog ako. Subscribe ako sa ano mo. Yeah. Sa... Sa labas kami magluluto kasi libre lang yung kuryente dito eh. Pag sa loob may bayad. So, yung air fryer namin is Philips. So, 10 minutes, 180 degrees. So, natapos na yung 10 minutes. Again. Wow. Diba? Lapit na siyang maluto. Babagdarin lang natin siya. Mahirap. So, babalik rin lang natin siya. Halo-haloin. Oh, magpakita ka ng kamas ka. Ay, nakamas naman ako. Sabi ko, pilit. Okay lang yan. Walang nakakilala sa'yo. Siya yung chef natin. Okay. Yung. Tapos, ginagawa ko, sa set ko siya ng 15 minutes. Bakit? Wala lang, trip ko lang. Ganun pa rin yung temperature. Okay? Okay na siya. Ito na. Malinaw? Yan. Okay. So, babalik kami sa loob. Kasi dito yung kusina. Hello! So, matching with pinakurat. Parang magandang pagkakaluto ngayon. Wow. With matching presentation. Tapos, tatapon natin yung natirang oil. So, papakita natin kung gaano karami yung oil. Ayan. So, ganyan karami yung oil na kakainin mo pag hindi ka nag-air fryer. Ayan na po yung finished product. Masarap pag may partner na pinakurat. Ayan. Diba? Okay. With the lettuce on the side at our very own sauce. So, ayan po. Naubos na po agad. Hindi na. Oh, Mila. Say hi. Yan, ganito po kami sa bahay.